Hi guys! Kumusta na kayo dyan? Hello. Ayan. Today, magmumukbang tayo ng Shall we begin? Let's begin. Korean food. Binili lang namin ito dun sa Korean store. Saka, ano to? Gimbap. Gimbap. Ayan. Pero guys, alam nyo, excited ako. Punta kami sa Korean store kanina. May nakita akong exciting bilhin. Alam niyo kung ano ito? Tara! Chinelas. Korean na chinelas. Ayan o. Ang maganda yung may ganyan o. Korean. For $8. Ayan, samahan nyo kami guys. Kami. Itatry namin yung food na nabili ko sa Korean store. Meron din silang, parang anchovies siya, pero maliliit na may Pero, tapos meron din silang gimbap na na sushi. Pero, ito yung, Korean siya, pero may kasamang may nadaanan kaming Jollibee, kaya bumili rin kami ng Jollibee. Okay guys, samahan nyo kami Oh, ganito pala. So, guys, ang laman pala ng bibimbap is meron siyang mga side dish na vegetables. Tapos sa bottom niya, meron siyang rice and egg. Akala ko yung the whole thing, nandiyan is laman niya ito. Yung pala ko, konti lang pala yung laman niya sa ibabaw. Ayun. Siguro sa'yo to, hindi. Ayan, tikman natin, kain natin. Pero ito yung gusto kong tikman. Yung maliliit na isda. Parang dili sa atin. Yeah, parang dili sa atin. Okay. Ano kayang lasa nito? Sweet and spicy. Yes. Ayan guys. So, maliliit na isda. Gusto mo punta dito? No, it's okay. Kain na tayo guys. Sa'yo na akong tikman nito. Ang lasa niya. Ang sarap. Ano siya? Di siya na maliliit na may may seasoning. Hindi siya ganun katamis pero yung spicy niya. Yeah, manghang guys, pero ang sarap niya. Hindi siya ganun katamis. Yummy. Kukunti lang siya pero $5. Sarap. Tapos ito yung nila, bimbap nila. Ano yan? Sumago. May itlog. Hindi siya masyadong malasa. Iba yung lasa niya. Ah. Pero, kung ito, pinanaran mo ng yung maliliit na isda, saka itong sushi nila, sarap siya. Ano naman yan? Ewan ko. Parang bento box. Yeah. Ano yan? Egg? Radish. Ano? Gusto mo? Masarap yung radish. Kasi masarap ng radish. So,
Ito, yan ang appetizer nila. Oh, ang manghang. Mga nga. Ano to? Ito naman, ano to? Parang Radish yung isa. Horseradish, no? Hindi ba siya parang seaweed? Para siyang, ano, banana blossom. Sarap. Ito, masarap siya. Yan, sarap. Pero maanghang parang seafood, ano to. Oh, bean sprouts. Sa'yo na tong kanin, ayoko ng kanin. Masarap yung kanin nila. Sa akin na lang itong itlog. Parang siyang sticky. Masarap ang kanin nila, guys. Tikman mo. Yeah. Ito naman, spinach, I think. Spinach. And cucumber. Ito yung appetizer nila. Ganun lang yun. Tapos $8. $8 lang, no? May kasama naman siyang ano eh, yung rice and... May kaibigan akong Korean. Pag gumagawa siya nito, binibigyan niya ako. Mas masarap yung ginagawa niya kaysa dito. Sabihin ko sa kanya. Dito ang the best. Yung maliliit na isda na may seasoning. Dilis. Sarap. Game na kay ano, Jabi. Chicken Joy. Crispy-licious. Especially ang gravy. Nagustuhan ko to. Itong parang banana blossom. Kaya parang itong ano eh, banana blossom yata. Pesto toge. Yeah, bean sprouts. Kain tayo guys. Sarap. Sarap yung appetizer Gusto mo nila. yung kanin talaga nila. Sticky. Ako magkakamay na lang ako, mas masarap kainin ng manok ng nagkakamay. Sarap. Kainin mo ng ano, ng chicken gravy. Ito
fairness, tagal namin din nakakain ng Chicken Joy ng Jollibee ah. Puro kami Popeyes yung kinakain namin na ano. Popeye chicken. Malayo kasi ang ang malayo ang Jollibee dito. Mag-drive ka pa ng 30 minutes. Maanghang seafood sauce. Crispylicious. Ah, Yeah. masarap yung mayonnaise na sa kanin. Next-expect ko matamis siya, hindi pala. So more on spicy siya, hindi siya sweet and spicy. Tikman na natin itong manok. Tada! Yung hap sarap. The best with gravy. Pagkahan namin yun. Pagkain ako ng ang maliit na spoon. Malit na spoon. Hang. Di nakapis. Ginagawa kong sabaw yung gravy. Para siyang soup. Para sa akin itong pinakamasarap na gravy para sa chicken. Sa Jollibee. Busog na ako. Kailangan ko na ng mag-coffee. Kahit na ang Korean store dito, malayo, 30 minutes din. Parang magkalapit sila ng Jollibee. Seafood City dito, sa Jollibee dito. Ang mga mga 10 minutes drive from Korean store. Harap. Namiss mo ba ang Jollibee? Minsan. Kasi may Popeyes naman eh. Nasarap ang Popeyes.
Kaya hindi ko masyadong na-miss. Pero ang gusto ko lang naman sa ano, ang gusto ko sa Jollibee, yung Jolly Hotdog. Pero wala silang Jolly Hotdog dito. Hindi namin alam bakit. Wala. Kaka yung ano, yung Burger steak. peach mango. Pero kung chicken lang naman, oo, masarap yung chicken nila. Pero masarap din naman ang Popeyes. Nandiyan lang ang Popeyes, mas malapit. Ikaw, ano gusto? Popeyes o Jollibee? Jollibee. Jollibee. Bakit? Kaso lang malayo. Sasadyain mo. Busog na ako. Gusto ko magkape. Kape or tea? Milk tea. Hmm? Milk tea. Mag-milk tea tayo. Okay guys, thank you for watching. Salamat sa pagsama sa aming kumain ng lunch. Ngayon ay ano, Easter